guys, welcome back to our channel. And today we're going to make kimchi fried rice tutorial. Mommy's Kimchi Fried Rice. First, para sa gisa, sa panggisa, garlic. Mga 2 tablespoons of garlic. And then, spam. Today we are going to use spam. Pwede siyang, pwedeng pork na liempo, ganun. Pipito nyo muna siya bago nyo siya igamitin. And then, kimchi. Kailangan minced na siya, maliliit na siya. And then, kimchi, sabaw. Yung sauce niya, kailangan yun. And then, for the toppings, egg. Ginawa na namin yung egg para hindi na namin ito dito. And then, butter. Honey, kasi hindi tayo gumagamit ng, ng bechin or something. Honey. Sesame oil. Oil for frying. And soy sauce. And garlic salt. Okay, let's start. Let's on our Korean gas. Okay, babe, first. So, guys, konting oil lang ha for garlic. Ipa-fry lang natin saglit yung garlic. Kasi yung iba kasi iba ang pagkagawa nila. Sa akin, iba din yung ginagawa ko sa kimchi fried rice. First. Promise mo, So, first, let's fry our garlic. And then, hinahanap ko konti yung natin. Instead na ihalo natin siya sa fried rice, gawin natin siyang toppings. Iba kasi diretso na nilang ginigisa yung bawang. So, ang ginagawa ko, pina-fry ko muna yung bawang. And then after, kalahati nun kukunin ko, tapos kalahati nun titira ko para for toppings at saka for fried rice. So, ayan. And then, we'll put a little bit of butter. Any butter will do. Ayan. And then, sunod natin yung kimchi. Pakasal natin ito. Dapat kasi spam yung inuna, yung nilagay ko kanina. Kaya lang madudurog kasi siya kapag inaano natin yung rice. So, later na siya, last na siya. Okay, and then next, we'll put a little bit of soy sauce. Konting soy sauce lang, pagpa-color. Huwag ka lang talaga ng color. Opo. Kung gusto niyo siyang anghangan, pwede niyo siyang lagyan ng Korean pepper paste. Gochujang, parang gochujang ang tawag doon. Okay, next we'll put the rice. White rice po para mix. Kasi kung hindi white rice, mukhang black rice yan po. Mix all of the ingredients kasi hirap po na-parties yan. So, pag-isa natin po sila ibig. Hindi natin magkakaroon sa akin. Ayaw, ano? Hindi na may gano'n sa akin. Ano yun? Ano yung beer ang masaya? Anong beer? Beer ba? Ano yung term bumulot ang masaya? Ay, English ko, what beer is joyful? Answer, Jollibee! Bakit ko naman din naman, sir? Meron siya tinanong kahapon. Hindi ko lang marami. Di ba? Hindi yun sa kanay. Ano yun, And then, habang minimix ni Madam, syempre maglalagay na tayo ng mga timpla. So guys, dahan-dahan sa asin. Ang mukha.
Sa asin at baka ano. Let's put the spam. So a little bit of pepper. Salt and pepper to taste, Charlie. So babe, let's put the spam. Spam is also optional. Yeah, you can use beef, pork, some Chicken. some leftovers, pwede. So, lalagay tayo ng konting-konting sabaw para sa ano, para matansya natin kung hindi masyadong basa and hindi rin masyadong dry. So, let's put honey para tumamis konti. Sarap. Ang panganay ko anong favorite niya. Konting asin lang. Hindi natin sobra. Kasi ang mga kidney, Diyos ko Lord. Ayan. So guys, for the last part, to turn it off, syempre hindi pwedeng walang ganito sa Korean food. Konting-konti lang, pampaamoy and pampalasa. And let's put and then our garlic spread all over, and then we will put our egg for the toppings. That's it! Finish! Our Korean kimchi fried rice made by Mommy. Thank you guys for watching! Bye. Bigay ko sa lagyan. Para matikman niya.